Hello guys and welcome to my YouTube channel. So, by the way po, I'm Miss Kim kung bago pa lamang po kayo sa aking channel. So, dito sa aking channel ay naka-upload ako ng video tutorial. Minsan ako-vlogs din and more on tutorial po talaga ako. And tips, suggestions, so random po siya pero more on talaga tutorial. So, ngayon po is tutorial siya and then ang i-share ko sa inyong video is papakita ko kung paano nga ba mag-install ng yung in-unbox ko na BM-800 sa mga nakapanood po. Sa mga hindi pa, ilalagay ko yung link ng video sa description list. So, yung BM-800, more on kasi nung bumili ako nito, medyo nangabapa ako. No? Kasi wala siyang kasama sa manual na kung paano siya i-install. So, ang nakalagay lang po kasi sa manual niya is yung mga features niya. Naka-indicate lang doon. And then, so, ayan nga, wala akong masyadong mahanap. So, pinag-aralan ko na siya. And ngayon, isi-share ko sa inyo yung mismo kung paano mag-install ng BM-800. Yung ikakabit yung mga tawag na ito, yung stand, yung mic, so gano'n, yung installing. So stay tuned guys and don't forget to click the subscribe button and also the notification bell para lagi kayong updated. So let's start after this intro. Okay guys, so before tayo mag-start, pakita ko po ulit yung mga kasama niya. So, ito yung cable. And then, itong pop filter. And then, okay. Itong mic, kasama yung ito yung foam ng mic. And then, ito yung mic. Manual, and then ito, kasama din siya, and then dalawa po yung lagayan ng mic, so mamimili lang kayo kung alin yung gusto nyo gamitin. And then yung stand po, so ayan yung stand niya. So ayan yung mga laman nito, BM-800. So, umpisahan na natin siyang i-install. Okay guys, so sa pag-install natin, umpisahan po natin dito. Ito yung magiging holder niya ng stand. So, ang paglalagyan natin nito is yung table po na kayang-kayang dalhin yung stand. So, pag nilagay nyo kasi, dapat mabigat yung table. Mas maganda kung kahoy siya. And then, dapat kaya din yung stand kasi pag magaan lang, matutumba siya. So, sa akin po, wala kasi akong table na kahoy. Magaan lang yung table na ginagamit ko. So, ikakabit ko lang siya dito sa may ano namin. Ito. Parang snack cabinet. Paglagyan ko ng mga gamit ko. So, dito ko siya ilalagay. Kasi ito, kayang-kaya niya. Tibay. So, ganyan po yung pipiliin yung paglagyan. Huwag yung ilagay sa magaan. Baka mamaya bumagsak, sayang pera niya, masira agad. So, ayan. Kakabit ko muna siya. So, ayan. Ilalagay natin siya. Ito. Pasok nito. Dito sa ganito. And then, ito yung panghigpit. Iikutin nyo lang siya, no? Para higpit siya. So, higpitan nyo lang po yung tamang higpit na hindi matatanggal. So, ayan, higpit na siya. And then, next natin is yung stand. So, ito yung stand. Okay, siya nagaganyan siya na. And then, dito sa dulo, ayan, diba dalawa yung dulo niya. Ito, tsaka ito.
So, ito yung ilalagay natin. So, ipapasok natin siya dito sa butas. So, ito may higpitan din ito. Pasok natin siya. Ganyan. So, ayan, tsura niya. So, pag once na nailagay na natin, ito yung kanina, ang higpit. So, dito yan sa may butas. Ayan. So, higpitan lang natin. Kasi yung pagkakahigpit niya po, yung tama lang din. Kasi, hirap na rin sumobra, baka masira. And then, ayan. Pili kayo ng pwesto ng mic nyo kung paano gusto nyo. So, ayan, naikabit na natin yung stand. So, next natin, di ba nailagay na natin yung stand? So, next natin is itong holder ng microphone. So, mamili na lang po kayo kung alin yung gusto nyo ilagay, kung ito ba or ito. Pero kadalasan po talaga ang nilalagay nila is ito. Maganda kasi itsura niya. Ito, simple lang. Maganda rin naman siya. Kaso simple lang. Okay, so ito, kakabit na natin. And then, ito yung itsura niya. Dito natin siya ilalagay. And then, ito po, pang atong ano to, adjust kung gusto nyo nagagalaw ang ganyan. Pang higpit siya. Okay, so kabit na natin. And then, ito namang sa microphone po, itong whole stand. So, pwede rin siyang higpitan. Kung gusto niyo yung nagagalaw-galaw din, hindi. Kung ano yung gusto niyo higpit. Ayan, ito na siya nagalaw. Okay. So, ganyan na itsura niya, guys. Okay, next natin is microphone. Okay, so ito na yung microphone ng aking BM-800 colored phone. So, lagay natin siya. Depende sa gusto nyo pong pagkakalagay. Papasok nyo lang naman yung dito. Ayan. So, nalalaglag. Kailangan nyo siyang higpitan para hindi malaglag. So, ayan. Ayan. So, ang paggamit po nito guys is hindi siya yung parang ordinary microphone na dito kayo magsasalita. Dito kayo kakanta. So, dito siya sa side na to. Side na to. Okay. And then, ano nyo lang kung saan nyo gusto. Ayan. Okay. So, next na tayo. Okay guys. So, after po ng microphone, itong foam, ang next natin. And, optional po ito kung gusto nyo siyang ilagay o hindi. So, madali lang naman itong ilagay. Gawin nyo lang siya. So, ayun, diba? Okay. Okay guys, so ang next natin is itong puff filter. So itong puff filter, pag meron kang ito, mukha kang tawag nito professional singer. Charot. Joke lang. Mas nakakaganda kasi tingnan pag may ganito. Pero ako hindi ko naman siya ginagamit. So pili kayo kung sa taas or sa baba nyo ilalagay. Kung ganyan o dito. So dito natin siya i-connect guys. Dito natin siya i-connect sa stand. So, ito yung pang-connect niya. So, i-adjust nyo lang siya ganyan. Okay, so ako, sa taas ko siya ilalagay. So, ganyan. Kakabit nyo lang ganyan. Pipitan nyo. And then, ayan, pasto nyo lang siya ng maaari. Okay. So, ayan na. So, ayan pag sa taas.
So, ito na yung itsura niya. Mukha na tayong, professional. So, hanapan nyo lang ng magandang pwesto. Okay. So, pang last, yung cable. Okay guys, so ito yun na yung last na, yung cable. Madali lang naman ito ikabit. Siguro alam na ng lahat ko. Okay, so ito, kukunik na lang siya dito sa ilalim ng mic. So, ayan lang. Ganyan lang siya kadali. And then, kasi yung haba nito, saktong haba lang naman. Ipulupot nyo na lang siya dito sa may stand para hindi masyadong abala. Or, isandal nyo lang. Ayan. And then, itong BM-800, i-connect natin siya sa cellphone. Or, mas maganda kung meron kayong sound card. So, ako, dun sa in-unbox ko, meron akong sound card. So, ayan. Tapos na natin siyang i-install. So, itong pagsasalita ko na to guys, so wala akong gamit na BM-800. So, ganito yung sounds kapag wala tayong gamit na BM-800. And then, try natin siya ng gamit yung BM-800 kung ano yung tunog. Okay guys, so ayan na po yung sounds, yung tunog nitong BM-800. And ginamitan ko po siya ng sound card. So, mas maganda po gamitan nyo siya ng headset para mas maganda yung paggamit nyo nito kasi naririnig nyo yung sarili nyong boses. Kasi pag walang headset, hindi nyo rin siya, headphone, hindi nyo rin siya maririnig. And then, ayan lang guys, and I hope po na nagustuhan nyo yung video tutorial na ginawa ko. And kung bago pa lamang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and also the notification bell para lagi kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. So that's all guys, and see you on my next video uploads. Bye!